Yan si Isko, ang bagong solar installer namin. Ito ang una niyang nilagyan ng solar. First customer niya. Nag-umpisa sa bahay kubo. Pero ang second project niya high rise na daw. Doon sa Makati. Okay. Ayos ko. 14, 15, 17, 18, 19, 20. Baka sakaling may kabit na ngayon ang pandilig, may kabit ng saniwad, wala pang tubig. Ikot ng harap ko. Road pa eh. Dati darat so ka ng tangkan. Kaya na. Gabi na ba? Darat. Tapos mo ito ba nito barasa ko na sa mga di Jordan. Agil na. Awan, nayalam dyan na kaya. Parang ito ba yun? Basi mo tinanom yun. Siguro. Dati ni Dadem, pasila na inom na. Napang kami basit di kalapaw. Magalang ba? Kaya mo? Yan, dati nga. Hindi.